Hey, what's up mga Megs? So, another luto request for today from, okay, so wag ko na lang banggitin name niya. Basta mababasa nyo naman dyan. So, adobong manok naman idol daw. Okay, so sino ba naman ako para tumanggi? Yun pa ba? E de, hindi na kami mag-iisip pa ng uulamin. Kayo na magdesisyon para sa amin. So, let's do this! Okay, so mekos-mekos na naman ang girl John na medyo takot sa mantika. Pero, kakayanin sir. Kaya kasabaan na punta sa tong master chef / cameraman nga si Tito Ining. Pero okay lang mapagalitan. Basta sa graduation, kahit iPhone XR lang, sana mabilhan. Charis. Tito Ining, baka naman. Okay, so natapunan lang naman tayo ng suka, John. E de, imaginin nyo lang kung anong amoy ko niyan. Danghag kajay. So, ayan yung assistant cook ko / cameraman na slow-mo lang naman niya yung video. Pwede na ba mag-model sa Palmolive? O diba? Mura gituyo, no? Ja. So, quick trivia again. Kaya hindi madali mapanis yung adobo ay dahil sa suka. So now you know, Charis. As if ako lang yung may alam, no? At nagdrama pa nga yung magic sarap at asukal. So ayan, luto na siya and I'm excited na to eat. Kasi gutom na naman talaga ako. So while continuing yung video, mag-shoutout muna ako sa mga comments. Sa mga commenters ng mga recent vlogs and reels ko. So hello and shoutout sa inyo. Tiffany Partosa, Given Grace Ray, Sofia Monique Estela Tukib, Kisha May De Camora, Grace Villarmino, J. Mark Sato, Windelin Espina, Lani Marie Tabudlong Robles, Princess JC Hinteron. Hello ninyo all! Susunod na naman? Go.